On our way to Cavite, mga people. Papalipad kami ng drone. So makikita nyo yung pinaggagawa namin every week. Skyway, walang yan, matulin masyado ng patakbo tong kasama ko. Eh, pag nahuli ka pa naman dito, malaking butang ko. Overlooking yung area ng Taguig dito. Ewan kung Taguig yan o Pasay. Yan. So yun, nakalabas na kami sa Maynila. Punta na kami ng SLEX na kami. So malapit na kami sa Tagaytay. People. Meron kaming kasama ngayon na bago dito sa likod. Yan, si Chris. Sa mga tirador ng chicks sa samahan namin. Tirador talaga ng chicks. Tirador ng chicks yan, tirador ng chicks. Grabe, sobrang traffic talaga sa daan na to. So, hindi ko i-recommend pagka punta kayo ng Batangas, dito kayo dadaan. It's either take ninyo yung Amadeo from Cavite para ma-bypass nyo tong daanan na to. Tingnan nyo. Dito na kami makatoto. So yan. Narating na kami sa area. Tingnan natin yung bali yun siya, yun. Stop muna. Toto kasi doon. Chris, lighter daw. Lighter. Ay, okay lang na. Ano lang din yan. Guys, mukhang maganda yung spot. Sinabihan ko si Utol na pasok mo na yung sakyan para mas malapit yung sakayan. Tarong natin sila kung ano to. Punta tayo sa loob. Okay na ako na. Rooftop na dun eh. Oo nga. Taas na. Ganda. Ingat kayo, baka mahulog kayo. Oo. Manalo ako. Shit, may butas. May test ka dyan ang pababa. Woo! Puta, ano nga kaya to, no? Baka hospital dati. Hindi. Ano sasabihin nyo? It's delicate, bro. Uy. May bubuyog. Ha? Baka? May bubuyog. Ayun, saks. Taklo na yan eh. Akyat pa daw isa. Wag na, wag na, wag na. Medyo masakit na sa puwet. Nakakalula na eh. Nalula na rin ako ng konti eh. Medyo nalula na rin ako eh. Uy, nakabukas yung bag mo, Chris. Ay, sa likod. Oo. Nakalula eh. Pag tumingin ka na rin kasi sa baba, no? Oo.
Kasi pababa ka pa naman, so titingin talaga na Oo. titingin sa baba. Dito, ikot dito. Labasan. Kailangan nyo yung labasan. Scout na natin. Ako. Medyo madilim dito. Ano na lang, feed na lang. Kailangan mo ba sa ibig mo? So yun, hindi pa namin masyadong nalibot pero nakita namin yung ilan sa mga spot. Medyo mataas. Whew. Na, yung mga kasama namin. Woo! Hindi ako kasado kung wala Oo. kang bayad, ha? Wala kayong train. What's up? Sarap flowing pads.